The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausahan ko dito, tamang Opo, oras si mo po ba Isko ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa Gemma for the Box. At mga kaksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo. Ito mga kaksyon mula sa Bulaca, Camarines Sur, isang lalaki, 33 taong gulang, patay ng tagain ng kanyang tinuturing na kaibigan. Paano ito nangyari? Ano ang dahilan? Alamin ang buong kwento sa ating lambat. Sino pang tinuturing mong kaibigan ay siya rin pala ang sasaksak sa iyo patalikod. Ano ay tinaga itong biktima. Nakatakbo po sir yung biktima sa around mga 500 meters. Subalit naabutan po ito ng suspect kaya pinagtaga po ito ulit. Yun nga medyo masakit kasi hindi naman sila magkaaway. Kaya yun nga pinagtataka namin bakit umabot sa punto na purutan pa yung pag-ano. Ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal. At ito ang Lambat. Isang kagimbal-gimbal na pangyari ang bumalot ng takot sa mga residente ng isang barangay sa bayan ng Bulaca, Camarines Sur. Isang lalaki umano ang walang awang pinagtataga hanggang sa malagutan siya ng hininga. Ang biktima, tadtad ng sugat sa ulo at katawan. Ang masakla pa, pinutulan din siya ng kanang kamay. Paano sinapit ng biktima ang malagim na pagpatay? Sino ang nasa likod at ano ang naging motibo sa krimen? Samahan niyo kong alamin ang buong katotohanan sa likod ng karumal-dumal na pagpatay. Magandang hapon, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Hapon ng ika-19 ng Pebrero taong kasalukuyan, isang report ang natanggap ng Bula PNP patungkol sa nangyaring pananaga sa Zone 4A Barangay Kasugad. Ang mga tauhan ng PNP agad namang rumesponde sa lugar. Pagdating nila sa crime scene, ay nadat na nila ang biktima na duguan at wala na ring malay. Agad din nilang dinala sa pinakamalapit na ospital ang biktima, subalit hindi na siya umabot ng buhay. Yung tama po ng biktima ay sa kamay, naputol po yung kamay niya. Buti nga po nahanap pa and halos maputol po yung leg. Tapos may tama rin po sa likod,
sa tuhod, sa tiyan. Yun po yung mga tama ng ating biktima. So, ibig sabihin, sir, brutal talaga pagpatay nitong ng... Yes po. Sa impormasyon na nakuha ng Bula PNP, nakilala ang biktima na si Chris, 33 taong gulang, may asawa at anak at residente sa lugar. Ayon sa inisyal na investigasyon ng PNP, mag-isang nakatayo ang biktima nang bigla na lang siyang lapitan ng suspect at pagtatagain sa iba't ibang bahagi ng katawan at maging sa ulo. Ito rin ang naging dahilan ng pagkaputol ng kanang kamay ng biktima. Walang ano-ano ay tinaga itong biktima. Nakatakbo po sir yung biktima sa around mga 500 meters, subalit naabutan po ito ng suspect, kaya pinagtaga po ito ulit. Agad naman na nagsagawa ng hot pursuit operation ang pulisya laban sa itinuturong suspect na itago rin natin sa pangalang Jane, 43 years old, may asawa at isang magsasaka sa nasabing lugar. Matapos ang ilang oras, kasama ang ilang opisyalis ng barangay, ay nalambat na si alias Jay sa bulubunduking bahagi ng naturang lugar. Kasabay sa paghuli sa kanya ay ang pagkaka-recover din ng itak na ginamit nito sa pagpatay kay Chris. Nadakip po yung suspect sa hot pursuit operation na ginawa po ng ating kapulisan at positively identified po ng mga witnesses nandun po. 22 cm po ang haba ng itak from tip to kawakan ng itak. Pare, si Jake! Jake, sumama ka sa amin. Pinuntahan din ng lambatim ng Tabang Ora mismo ang barangay Kasugad. Malapit na. Ayon kay Kapitana Marisa Pabia, laking gulat din nila sa pangyari dahil wala namang record sa kanilang barangay at wala ring kaaway ang biktimang si Chris. Na ang family is maayos. Dagdag pa ni Kapitana ay matalik na magkaibigan ang biktima at ang suspect. Actually, kamag-anak ko sila pareho. Kaya so, since then, wala naman akong, kasi doon din ako sa bandang doon lumaki, so wala naman ako nakitang away ng both family, lalong-lalo na nung both parties, nung victim saka si suspect. So wala naman silang iringan, wala naman kumbagang ano, so di ko, yun nga medyo masakit kasi hindi naman sila magkaaway. Kaya yun nga pinagtataka namin, bakit umabot sa punto na umabot sa ganun at brutal pa yung pag-ano. Brutal pa. Opo. Itong suspect natin, ma'am, kamusta ang record nito? May base sa pagtatanong natin investigation. Ang record niya dito, yung una sa pamilya, sa asawa, sa anak, yung sustento. So ang record niya dito is galing from MSWD, binaba dito sa barangay para hanapin nga si Jake na abisuhan ng barangay na ma-comply yung sustento dun sa pamilya kasi lumalaki na yung mga bata.
Tapos, yung pangalawang record niya dito is yung pananakit niya dun sa kapatid niya. Isang revelasyon naman ang ibinahagi sa lambat ni Kapitana Fabia na kailang beses na umanong nakapag-asawa si alias J. Ngunit palagi na lang itong iniiwan. Isa kaya ito sa rason kung bakit nagawang pagbuntungan ng galit ang kanya mismong kaibigan na si Chris. At ang masakla pa ay sa brutal na paraan niya itong ginawa. Siguro, based sa personal kong pananaw, siguro depression and ano bang tawag doon sa isa pag na-depress ka? Parang, Anxiety, ma'am. o parang pumapasok na doon sa anxiety. Ito ng mga nandun, mabait naman po itong taong ito. Dulot lang po siguro ng depression kasi po base po sa nandun ay may pamilya ito, 3 pamilya ang ating suspect. Tapos din niya nakakapiling ang kanyang mga anak. Okay na to. Pwede na itong panggulay. Oh, Jake. Bakit ang lungkot mo? Wala to, Chris. Sabihin mo na. Wala. Yung asawa ko kasi at saka yung mga anak ko. Dinala ng asawa ko, iniwanan ako. Malas mo talaga sa pag-ibig, ano? Iniwan ka naman ng asawa mo? Grabe ka naman, hindi naman ganon. Hindi, joke lang. Tara, kumain tayo sa bahay. Tara. Sayang yan. Halika. Pasok ka sa bahay. Bahay niyo po? Ay, Oh, nandito na ako. Oy, Chris, nandito na pala kayo. Kasama ko si Jake. ano po? Ano ba tayo mga kain yan? Meron, sakto. Teka lang nga, ipaghahain ko kayo. Ay, salamat at gutom na po kami. Ayan, tamang-tama. Salamat pare. Maraming salamat. Oh, Jake. Halika rito. Oh. Ay, Mukha yatang pagod na pagod ka. oo nga eh. Grabing trabaho sa bukid. O ito, inom ka muna ng tubig. Ay, tamang-tama, may malamig ka pala dyan. Grabe yung pagod ko talaga. Ay, salamat. Alis na ako at marami pang trabaho doon. Pagtsatsagaan ko na habang mainit. Ano nangyari sa'yo, Jake? Wala. Samantala, binigyan din ang lambat team ng pagkakataon ng Bula Municipal Police Station na makapanayam ng personal si alias J, kung saan aminado rin siya sa kanyang nagawang krimen. Ngunit tumanggi na itong magbigay pa ng impormasyon sa kung anong naging rason niya sa pagpatay sa kanyang tinuturing na kaibigan. Hindi sa panggagadan. Pero, aminado ka sir na ikaw. Yun ang kasalanan ko dahil na-aksidente ko na anak nila. Pero kung may... Maganda yung na pinakita nila sa akin.
Kaya pinagsisisihan ko rin siya. Paliwanag mo man, sir. Sa kabila ng karumal-dumal na krimen na kanyang nagawa, ay kapatawaran Ito, sir. ang hiningi nito sa naiwang pamilya ni Chris. Inaamin ko na ako ang may kasalanan, kaya kung ano ang iniisipinda na pagbayaran ko sa anong manapaagi, tanggap ko. Kung anong Gusto ka, sir, mag-sorry sa inda? dawa magabata na nag-ibo ko, nakahagad ako ng sorry. Purman lang nasampa ng kasong pagpatay si alias J at nakatalan ilipat sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Camarines Sur. Samantala, ayon sa record ng barangay, ito ang unang beses na mayroong nangyaring pananaga hanggang sa malagutan ng buhay sa kanilang lugar. Kaya naman paalala ng kapitana. Sana di na maulit, sana last na to, na magkaroon tayo ng record na to. Sana pinapakiusap ko po na sana yung paggagamit ng mga pinagbabawal na gamot, iwasan na po natin yan. Lalo-lalo na po sa kabataan, sa mga magulang, proper guidance po sa mga anak nyo kasi nandito lang po kami kung kakailangan nyo po ng tulong. Public po, kung may mga kakilala po kayo o sa barangay po ninyo na nakakaranas ng depresyon o nag-iba na po yung kanyang pag-uugali, agad pong itawag sa mga barangay officials o sa RHU para po matulungan, ma-assess po yung taong ito para din na po humantong sa ganitong klaseng karumal-dumal na insidente. Ika nga'y sabi sa kasabihan, kung sino pa ang tinuturing mong kaibigan, ay siya rin pala ang sasaksak sa iyo patalikod. Magsilbing aral sana ito sa ating lahat na huwag magtitiwala sa kung sino-sino lang. Bagkos ay maging mapanuri tayo sa ating kakaibiganin. Mas mabuti ng konti lang ang iyong kaibigan, pero sila'y tapat at totoo sa iyo. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Damba. Paano sinabit ng biktima ang malaging na pagpatay? Ano ang naging motibo sa krimen? Ang buong katotohanan sa likod ng karumal-dumal na pagpatay. At ito ang Damba. So yan mga ka-aksyon ang ating lambat episode ngayong araw na ito. At gusto ko lang magpasalamat sa ating mga main actors. Yan si Bicolanong Biyahero, si Kuya Erwin, at si Pajacker Tabines, yan si Pai Doming. Maraming salamat po sa inyong pag-acting. Yan, maraming salamat. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, car rental business owner na nawagan na tumangay ng kanilang sasakyan. Ang buong reklamo, abangan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local
recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies! Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old! Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla! Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga kaaksyon mula sa Naga City, Camarines Sur, isang car rental business na budol umano ng isang nagpakilalang customer nila. Reklamo ni Marichel Guarino nitong ika-2 ng Abril nang magrenta ang sasakyan ng isang lalaking nagngangalang John Roel Rodriguez Montega na taga Sorsogon City. Ang kanilang usapan, 24 hours lang daw itong rerentahan. Ngunit matapos ang 24 hours ay hindi na ito nakausap pang muli. At magmula noong nakaraang Webes ay hindi na umano nila mahagilap si John. Para sa reklamong ito, makakausap natin si Marichel, ang may-ari ng car rental business. Magandang hapon po, Ma'am Marichel. Hello po, Ma'am Marichel. Hello po, good Ayan. afternoon. Opo. Ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin paano po nagsimula itong transaksyon nyo kay John Roel? Actually po, ang katransaksyon ng anak ko ay nung sasakyan na yun, yung anak ko, nag-chat daw sa kanya na gustong mag-rent ng sasakyan. So inalok namin yung talagang car rental ko na manual. Ang hinahanap niya po, automatic. Apo. Yung automatic dala ko sa school kasi yun ang ginagamit kong pang private service ko. Opo. Sabi ng anak ko, sabi niya, Mama, automatic daw ang gusto. Sabi niya, so yan na lang ibigay muna natin, ito na lang munang manual ang gamitin mo. So ako naman, pumayag din kasi sabi ko, 6:00 pa ang labas ko sa school. Opo. So ang nangyari, hinatid po namin, kasi sabi niya 6:00, so naihatid namin sa meet-up. Supposedly po, ang meet-up namin is SM Naga. Opo. Ngayon, biglang nagbago yung yung meet-up place doon na lang sa may Peña Francia Church sa harapan ng simbahan. So doon kami nag-meet up. After po nang mabilis lang po yung pangyayari, nagbayad siya. Una, binigay niya 1,000 kasi dapat yung renta is 1,500. Ako binigay niya 1,000 tapos gusto niya nang umalis. So sabi ng anak ko, Sir, 1,500. So nakalimutan nang hingiin yung ID kasi sa chat nila, sa Messenger, 2 valid IDs, tapos may pipirmahan. So parang nagmamadali yung tao, pakabigay nung pera, sumakay na siya doon sa sasakyan. Opo. Naibigay ko na agad kasi din yung susi. Opo. Tapos sinabi ko din sa kanya kung ano yung gas-gas ng sasakyan doon sa may bumper.
may gas-gas yung pati nakababa. So sabi niya, okay lang po ma'am. Tapos sabi ko, may ma'am, may dumi. Sabi niya, papakarwash na lang. So, gano'n na po yung nangyari. 1.5 lang po kasi along pakol lang daw po yung biyahe niya. Papasyal niya lang yung mag-ina niya. Opo. So, after noon, pag April 3 po, sabi ko 6:00, sabi ko sa anak ko, i-check mo na yung sasakyan, yung nagrenta, kung anong oras ibabalik. Chinat ng anak ko, naka-reply po siya, 7 na po yata yun. Ang sabi, nakatulog daw siya, nag-aasikaso na daw siya, mag-extend siya ng ilang oras. Ngayon, so naghintay po yung anak ko kasi sila yung magkakontak. Naghintay ang anak ko hanggang na umagahan, walang update. So, pagpunta ko ng school, mga 11:30, nag-chat yung anak ko. Sabi niya, Mama, i-chat mo tong kasi hindi ko na makontak, hindi nagre-reply. Opo. So, sa madaling sabi po, nagpa-blatter na agad ako sa police station 3. Opo. And then, after nun sa police station 3, nagpunta po ako sa highway patrol group sa Concepcion. So, sabi ko, ipapa-alarma ko agad. If ever na makita na nagbabiyahe, pwede harangin na kasi nga wala nang wala na kaming contact dun sa tao kasi naglampas ng 24 hours. Opo. So sa ngayon po, after nung sa HPG, uwi na kami, nag-chat bigla sa anak ko. Mag-extend daw. Sabi nung anak ko, hindi na sir, hindi na po pwede mag-extend kasi ang usapan natin 24 hours. Ngayon mo na po yan ibalik kasi ipapa-alarma namin yan sa HPG. Sabing gano'n ng anak ko. Tapos sabi niya, wag naman po, sabi niya gano'n. Mag-extend na lang ako, sabi niya. Ngayon, after nung usapan nila, yung conversation nila sa messenger, nag-lead doon sa group chat nilang dalawa. And then, binlock na yung anak ko. Opo. Yun na po yung nangyari. Until now, wala po yung yung sasakyan. So, nag-post na kami sa social media na gano'n. Until now po, walang development. Opo. Ma'am, so ibig sabihin, ma'am, sa simula pa lang hanggang ngayon, ang katransaksyon talaga nitong tumangay ng sasakyan nyo, ma'am, is yung anak nyo? Hindi, what do you mean po? Yung lahat ng sasakyan? Hindi po, yung sasakyan lang, ma'am, na nawawala. Opo po, siya lang po. Yung anak ko po ang katransaksyon niya. Kasi hindi ko naman talaga siya kasi kakilala. Yung anak ko lang yung kausap niya. Opo, tapos sa pagkakakwento nyo, ma'am, meron din itong sinend na valid ID sa True Messenger. Actually po, yung valid ID na yun, hindi po. Yung valid ID po yun na sir, nakuha namin doon sa isa ring napangayan ng sasakyan. Opo, so ibig sabihin... Siya rin po ang nagrenta. Opo. Ngayon, nag-post doon, after 2 days na mag-post kami sa Facebook, nag-post din yun, nawawala din yung sasakyan niya. Opo. So, kinontak namin yung nag-post kasi same person yung nag-rent. Opo. Kinontak namin. Yun ang binigay sa amin na ID, yung driver's license. Pina-check ko na po, pina-ano ko na sa LTO, fake daw po yung driver's license na yun. Opo. Tapos nag-send din siya ng picture kasi naisipan niya mag-take ng picture na silang dalawa. Pero yung sinend na picture po, nakayuko yung Ruel. 2 picture yun, sinend sa amin. Opo. Tapos yung sa kanya po, sir, after niyang nag-post, pag kinaumagahan, may nag-chat na sa kanya na nakuha na daw, iniwan daw yung sasakyan sa Antipolo Rizal, sa may Taktak Road daw po. Opo. Nag-chat, oo. Opo, so ibig sabihin, ma'am, before kayo maghiwalay, before mo, kumbaga nakuha niya na itong sasakyan, meron pa itong iniwan na deposit money, which is 1,500. Ayun, yung sa lang po yun, yung renta po is for 24 hours, 1,500. Yun na po yung renta. Opo. Pero sa ganyan, ma'am, paano po yung naging procedure niyo sa pagrenta ng sasakyan, ma'am? Sa mga ganitong, kunyari, may gustong magrenta sa inyo, ano po yung mga procedure na ginagawa po ninyo? Ako po, pag ako po talaga, ever since nag-start ako for rental, through valid IDs, then may rental agreement po akong pinapapirmahan. Opo. Tapos to valid IDs, tapos with the picture na may mga kung saan yung may mga gas yung sasakyan, binibigyan ko silang copy.
Opo. ang nagrenta. Pag background check ko talaga, kaso yan nga ang nangyari. Anak ko yung nagparenta. Opo. Ibig sabihin, ma'am, nung pagparenta ng anak mo, wala talagang valid ID at walang napapirmahan na kontrata. Opo, dapat meron. Kaso hindi na rin nagawa ng anak ko kasi madalian yung transaksyon nila. Opo. Ibig sabihin, nagmamadali itong katransaksyon ng anak mo, kaya kumbaga na ibigay na itong susi ng sasakyan. Opo. Opo. Pero yung pagkakakwento mo, ma'am, may nakapagsabi sa'yo, itong sasakyan nyo ay nasa labas na ng Bicol. Base po kasi sir doon sa kasabay na tinangay din, naka-rental din, tinangay din yung sasakyan niya. Sabay yun sir April 3 kinuha. Sa kanya 4 p.m., sa akin 6 p.m. April 3, April 2 din po. Opo. So, yung sasakyan niya, nakuha sa Antipolo. Opo. Kaya sabi ko, maka-convoy sila, hindi lang isa yung, siguro may mga kasama siya, and then, syempre, din ride nila, nag-convoy sila, tapos iniwan yung MG, yung sasakyan ko ang tinangay talaga. Opo. Sa pagkakakwento ng anak mo, ma'am, ano daw yung paalam nitong ni Ruel na hanggang saan lang daw itong sasakyan nyo gagamitin? Ilalabas ba? Nagpaalam ba na ilalabas itong sa outside Bicol? Hindi po sir, dito lang po sa Pacol area, kaya grabe yung kumpiyansa din ng anak ko. Pacol area, taga dito din po kasi kami sa Pacol. Sabi niya, doon lang daw sa cafe, sa taas sa unahan ng malapit sa Carolina. Opo. Pero ito ma'am, opo, ito ma'am na sinasabi mo na nabiktima rin nitong suspect natin na nasa labas na daw ng Bicol, na nasa Antipolo na. Sino yung nakapagsabi sa'yo ma'am nito? Ano po, sir? Opo, paano mo nalaman ma'am na meron na din pala itong nabiktima maliban sa'yo na nailabas na daw na nasa Antipolo na daw itong sasakyan niya? Yung may-ari po mismo sir, nakausap ko, pinuntahan ko din kahapon sa Pili. Nakausap ko siya, tapos nakwento niya kung paano na-recover yung sasakyan niya. Opo. Sa Antipolo. Same day rin ito ma'am na nakuha sa kanya itong sasakyan? Opo, same day po. Opo. Oras lang yung pagitan. Opo. Bakit kaya ma'am kumbaga nagtiwala agad itong anak mo ma'am without na nagbigay ito ng ID na nasa procedure nyo na magbigay ng ID at kasulatan? Bakit siya naengganyo na ipagkatiwala itong sasakyan? Hindi ko po nga sir, maano din yung anak ko. Sabi ko nga medyo talagang malaking pagkakamali niya rin kasi yun. Kasi nasanay din siya, yung mga kakilala yun, na hindi na nahihinga ng ID, yung mga dati kong client. Opo. Kaso ito bagong client, so talagang hindi siya nag-implement ng rule. Opo. Kailan yung huling pag-uusap ninyo ma'am nitong tumangay ng sasakyan nyo? Actually po yung pag-meet up namin sa may harap ng Peña Francia Church, doon ko lang siya na-meet ng personal. Opo. Kasi kasama ko paghatid. Doon ko siya na-meet, tapos yun, sinabi ko nga sa kanya, sabi ko may gasgas sa ilalim nito, so ito lang kako ang gasgas nito, walang iba. Opo. O, sabi niya, okay lang po yan man, tatandaan ko na lang. Tapos sabi ko may dumi ng ibon, so sabi niya, ipapakarwash ko na lang po. Yun man lang yun. Tapos madalian na yung transaksyon, nagbigay siya ng pera, ang bayad, 1,000 nga yung una, tapos parang ayaw niya pang magbigay ng another 500. Tapos sabi ng anak ko, sir, 1,500 po yan dapat. So yun, nagbigay siya. And then after nang magbigay niya, ayun na, pumasok na siya sa sasakyan. Opo. Nung una nyo man, ma'am, na pagkita or pag-meet up, itong naging transaction nyo, wala bang sumagi sa'yo, ma'am, na magduda dun sa lalaki? Kasi parang planado na po itong ginawa ni John Ruel sa inyo sa pagkarnap po ng sasakyan nyo. Actually, sir, wala din akong kaba nung araw na yun kasi galing kasi ako sa school, so exhausted ako masyado kasi marami kaming ginagawa sa school ngayon, closing na eh. So, parang pagod na pagod din ako ng araw na yun. Opo. Ewan ko po, parang hindi ko lang din kasi maski din ako hindi ko na picturean kasi gabi na din.
Opo. 6:40 na yun ng gabi. Opo, maitanong ko lang ma'am, itong negosyo nyo ba ma'am na rental, itong pagparenta ng mga sasakyan, is nakarehistrado po ba ito? Sa DTI pa lang po, sir. Opo, matagal na po ba itong negosyo nyo ma'am? Nag-start ako mag-try 2018. Dalawa kasi yung sasakyan ko. Sabi ko na yung isa naka-standby. Opo. Mga friends ko ang nagre-rent. Opo. Matanong ko lang ma'am. Opo, matanong ko lang ma'am, unang beses po ba ito nangyari po sa inyo na nabiktima po kayo ng ganitong modus? Opo. Ngayon pa lang talaga, sir. Opo, yung nanakaw po or natangay na sasakyan, ito po ba ay fully paid or hinulugan? Hindi pa po. Hinuhulugan ko po yun. Pa 5 months pa lang ngayon. Hanggang ngayon ma'am? Ngayong araw ang due date. Opo, tapos naisipan nyo ma'am na i-post po ito sa online? Yung anak ko ang nag-alok doon. Kasi sabi niya, may automatic kami, sir, na sasakyan. Opo. Inalok niya. Opo. Meron na ba ma'am na nag-comment or nag-send sa atin ng mensahe na nabiktima rin ng nitong ni John Roel? Opo. Meron na bang meron na bang nagpaabot ma'am sa atin ng mensahe na nabiktima rin sila nito ni John Roel? Ay, wala po. Yun lang po. Si Joe Miranda lang po. Opo. Sa ngayon... Yung may-ari ng MG. Opo. Ito po bang insidente ma'am ay nai-report nyo po ba sa PNP? Yes po. Nakapag-blatter po ako noong April 3, mga 11 o'clock ng umaga. And then nasa HPG na din po siya. Opo. Sa ngayon ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari? Sana ma-recover yung sasakyan. Siyempre, sir, mabalik kasi hindi pa ngayon bayad. Opo. Inuhulugan ko pa. Opo. Ganito ma'am naka-apekto sa negosyo nyo ma'am na itong pagkakawala ng sasakyan nyo? Grabe po ang epekto. Unang-una sa trabaho ko. Hindi ako makapag-concentrate. Opo. Tapos, siyempre, grabe ang damage. Emotionally, stress. Opo. Siguro, matanong ko lang, ma'am, ito bang yung rehistro ng ang sasakyan nyo, ma'am, na nandun sa sasakyan mismo or nasa iyo po, ma'am? Photocopy lang, sir, yung nandun kasi pag hulugan, pag installment sa Toyota Financial, photocopy lang binibigyan nila na ORCR. Opo. Sige po, ma'am. Standby ka lang po, ma'am, para alamin natin ano ang legal na aksyon na sa usaping ito. Nasa kabilang linya pa rin ng ating telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po, RD. Good afternoon po, Sir Nomer, at sa lahat ng nanonood at makikinig sa atin sa programa na itong hapon. Opo. RD, meron po sa atin na dumulog na kababayan na ninakawan or tinangay po ng kanilang sasakyan. Maari ba natin na matulungan ito na si Marichel na mahagilap ang kanilang sasakyan na may plakang EAJ6688? Yes po, Sir Nomer. Ongoing po yung pag-locate natin yan at pag-imbestiga dahil reported na po yan sa Highway Patrol Group natin. So sisikapin po natin na ma-recover yan. At kung may certain period po yan, sir, na hindi na ma-recover kung talagang magaling magtago yung kumuha niyan, ay mag-i-issue po ng Certificate of Non-Recovery para makapag-claim siya ng insurance po ng sasakyan po, sir. Apo, paano po ang magiging proseso nito, RD, sa paghanap ng sasakyan? Opo, yung Highway Patrol po, katulong po yung ibang mga intelligence unit natin, magtutulong-tulong po sa paghahanap noon, sir. Opo. Maaari na po ito, RD, na ituring na carnapping po, ano? Opo, kung nawala na hindi niya alam at hindi na ma-recover, carnapping po ang natin dyan, ang pwedeng kaso po dyan, sir. Opo. Siguro, last na lang po, RD, ano po ang mensahe natin dito kay Marichel? Maliban kahit siguro sa general na lang sa mga nabiktima pa ng mga ganitong modus.
Opo, si Ma'am Marichel at saka ating sa mga nanonood at nakikinig sa atin ngayong hapon, napakalaking bagay po kapag ang ating mga gamit ay isi-secure natin. Pero may kasabihan nga tayo, Sir Nomer, na walang makakahadlang sa determinadong kriminal or magnanakaw, kaya Tama po. pahihirapan din po natin siyang makakuha kasi kapag walang oportunidad po yung kriminal or magnanakaw na yan, hindi mangyayari yung kanyang gagawin. So, i-secure po ng maigi yung sasakyan at bago po ito i-park or bago iwanan, make sure na nakalock po yung kanyang mga pinto. Or, sir, may bago po ngayon, sir, na kinakabit dyan sa mga sasakyan, yung tracking device na kahit saan dalhin, kahit sino ang magtago niyan, matitrace po yun, sir. Yun po ang advice natin para sa mga may-ari ng bihikulo, mga motor, pwede pong magpakabit sila na tracking device po na yun, sir. Opo, siguro dagdagan ko na lang, RD, kung magpa-park sila dun sa maliwanag or may mga CCTV sa lugar. Napakalaking bagay po yun, sir. Kaya yun ang sabi natin sa kanila, sir, na iwanan at i-park nila yung maayos yung sasakyan doon sa safe at secure na lugar na mahihirapan yung criminal or yung karnaper na gagawin yung binabalak niya po. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Apo, mabuhay po kayo, RD. Yes, sir. Apo, balikan ko lang si Marichel, Hello, Marichel. Yes po, sir. Apo, narinig nyo si RD na kumbaga na ipabot na ito sa kanyang highway patrol group na mahanap agad itong sasakyan nyo, ma'am. Yes po, sir. Salamat po. Maraming salamat po. Apo, ma'am, kung meron kang mensahe dun sa tumangay ng sasakyan nyo, ano po yon? Sa'yo, John Ruel Rodriguez Mortega, maawa ka. Balik mo sa sasakyan kasi pinaghanap buhayan ko yan. Pinagsisikapan ko yan. Pinagtatrabahuan ko yan. Please, maawa ka. Sige po, ma'am. Apo. Sige, ma'am. Kami po... Kahit, sir, kahit iwanan niya na lang kung saan dyan, kahit tapos kung sino po, sir, ang makakakuha, willing naman po ako magbigay. Iwanan niya kung saan gilid, basta buo yung sasakyan, ibalik niya lang po. Apo. Siguro, kami din po ay tutulong, ma'am, sa paghanap po ng sasakyan nyo para maibalik na itong kumbaga ginagamit nyo sa pagnenegosyo. Opo. Opo. Sige, ma'am, kami po makakaasa po kayo na kami po ay katulong ng PNP Bicol sa paghanap po ng sasakyan nyo. Ano, ma'am? Thank you po. Opo. Siguro mga ka-aksyon, maging na rin to sa ating mga kababayan na merong ganitong business na wag agad-agad magtitiwala sa kung sino-sino lang. At kung maaari ay mag-iwan ng mga ganitong mga valid ID o kaya magpapirma ng mga kasulatan para in case na mga ganito ay meron tayong mahihabol na pagkakakilanlan nitong tumangay. At ito mga ka-aksyon, kung sino man ang makakakita ng sasakyan ni Marichel, may plate number po ito na EAJ6688. Maroon po ito na sasakyan. Ayan sa inyong mga screen, naka-flash po. Ayan sa muli, may plate number na EAJ6688. At kung meron kayong nakakita or may nakita na ganitong plate number o sasakyan ni Ma'am Marichel, maaari kayong magmensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Kaya sa malapit na PNP para mahanap na po ito at mahuli itong suspect natin dito sa pagnanakaw. Samantala, itong mga ka-aksyon nitong ika-10 ng Abril, nakatanggap tayo ng tawag mula sa NBI na kung saan mayroong positibong na-recover na labi ng isa sa mga biktima ng Concepcion Criminal Group sa Libon, Albay. Ang ilang pasilip, panoorin natin sa lambat.
Libon Albay kasamang NBI. Nagbuo-buo na talaga ng drang grupo. Si Renato mag-informer. Informer kang PNP. Ano sa ano? Kung ano sa natin Police Libon, kung nag-informer ba sa nga ito? Di ba sa nga ito magiging? So yan mga kaaksyon, ang mga pasilip sa ginawang operasyon ng Lambat at ng NBI sa pagkakarecover ng isa sa mga biktima ng Concepcion Criminal Group dyan sa Libon, Albay. At ayon sa impormasyon, itong nakuwang bangkay ay isang kumbaga nagtitinda ng tinapay at napagkamalan lamang na informant ng PNP kaya pinatay ito ng grupo. Ayan. Sana ay mahanap pa. At ngayon, sabi ng NBI, kung sino man ang mga pamilya na nawawalan or nawalan ng kapamilya, ito yung kasuotan niya, yung na i-flash natin kanina na damit. At makipag-ugnayan lang sa NBI o kaya mag-mensahe sa aming official Facebook page Tabang Ora mismo para makilala itong biktima natin. At patuloy rin ang paghanap ng iba pang nabiktima ng grupo dyan sa Libon, Albay. At yan ang ating mga natungayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang sa Lunes, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal. Salamat, mag-ingat po tayong lahat. At ito, ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo.